At ayan, wala dito sa bato yung ano, yung gamot na bibilin ko. Bali papunta ako ng Nabwa. Doon ang maghanap ng gamot ni Mrs. Ayan, bali nakabili na ako ng ano, gamot ng asawa ko. Ayan. At bibili pa ako ng ano, puto kay kasinggil. Ayan, good morning, good morning. Good morning mga kaparing Jason. Ayan, time check natin 5:43. Ayun ako, tulog pa yung asawa ko. Ako mga 5:30 gising na. Nag-init na ako ng tubig pampaligo. Yan yung dahilan kung bakit hindi mo na ako pumapasok. Sana maunawaan nyo. Kasi yun, tulad kagabi, anong oras na nakatulog yung asawa ko, siguro madaling araw na. Gawa nga ng, alam nyo nung ano, yung pag may sipon tayo, nabarado yung ilong, di ba mahirap makatulog sa ganyan, barado yung ilong, pwede siya makatulog. Tapos pag natulog siya, parang nakaupo, hindi siya pwedeng matulog na yung lapat na lapat kasi yung ilong nga niya barado. Tapos ano, nakabuka yung anga niya pag natutulog, gawa nga ng barado yung ilong. Kawawa nga. Kaya yun yung dahilan bakit di ako pumapasok, kasi laging masakit yung ulo niya. Hirap pag ano. Mamaya pupunta ko dun sa bato, bibili ko ng gamot yung pang spray ng ilong niya kasi may resita. Siyempre wala pa naman tayo sahod, kaya hinintay ko muna yung ano, yung sweldo ko bago tayo bumili ng gamot. Tatry ko mamaya kung may laman na para makabili ko ng resita. May ano yung pang spray ng ilong, saka yung sa tableta. May tableta daw eh. Ayun, bawal saan mausukan. Mahirap. Sige lang. Tulog na tulog pa siya. Nakapagsaing na rin ako. May siraing na ako. Pwede rin. Grabe rin pati yung ubo ko. Ipon na yung ano, mga pawis. Ano yung ginawa ko kahapon dito? Malinis na yung mga talbos oh. Pag ano, maggugulay ako para matikman ng asawa ko dito. Yung mga paborito niya ito na gulay, mga luto ko. Manok ko dito kahapon, linukay ko kasi may butas. Hinanap ko yung ano, ahas. Ito naman susunod natin project. Ano na, kagubatan na. Ubo ko.
Ang daming panggatong. Ano? Mga panggatong ko din. Ano pa oh. Ito lang problema din sa panggatong kasi minsan bumibili ko, minsan humihingi ako. Maya maya gigisingin ko na yung anak ko para maligo. Ayan ko muna matulog ng maigi yung asawa ko. Pasensya na mahina yung boses ko kasi yun nga, pos ako. Kaya mahina boses ko. Ayan po, abang-abang na lang kung ano yung karugtong itong vlog na to. Basta bibili ko ng gamot mamaya. Po. Ayan, nagluluto ako ng pang-ulam. Ito natin. Yung ulam ng aking anak ay Lucky Me at saka itlog. Pinitrito. Durugin novels. So seasoning dito siya. Ha? Ano? Ma? Ang gising na yung asawa ko. Ligo ka na? Ikaw na maganda? Gising mo si baby. Ayusin mo na yan. Itin sa daro, ibig sabihin. Siya. Pero ito ito yung basuhan. Pwede ito yung basuhan. Susubsuban ko yun lang, Ayan. I-mix muna natin siya. Ganito. I-vlog ko kaya ang vlog ko. Ang mag-content mo. Kasi sabi siya siya naman, nabilo. Siya rin nakaguol. Tapos konting seasoning lang ilalagay kasi aalat siya. So din ganyan. Tapos ito alam na. Papakulo ng tubig para may mahigop tayo. Mix lang siya. Tapos babad lang siya natin sa ng konti para malambot. Mga di pa nakakaalam nito, pwede nyo itong itry, ganyan lang, napakabilis. Tapos prituhin nyo, napakasarap. Lalo pag itlog ng itik. Bilhin ko nga pala yung itlog ng itik doon. May binibinta doon mo 9 lang. Pansarili natin. Para sa mga bata. Pwede. Kaso, mayroon na kuha po ng rao. Hindi yun. Mga bagong itlog. Ganyan lang muna. Mainit pa yung gabi na Tira mo. Bakit na nga, lagyan mo magkakape muna. Lagyan mo dun saan initin ko. Hindi, papalis mo yung pag-init sa Tawan mo muna sa dabaso. muna nyo. Ayan. Ganyan mo. Itsura niya. Mix lang, tapos konting seasoning.
Huwag nang ubusin. Basta kunti-kunti lang. Ha? Magkakapi ko. Luto na tayo ng ulam. Siyempre kape. Pagtsagaan niyo muna yung vlog ko ngayon. Para may panggastos din ako sa ano, sa pagpamaynila namin. Di talaga pwedeng iwanan dito. Napakadaling lutuin nito. Ayan, nababad ko na yung noodles. Malambot na siya. Ano na nak? Tinan mo na yung ulam mo na ko. Your favorite. Diba? Bilis na. Pagkatapos ikaw na sunod ligo. Para di malit. May pupunta na bibili ko ng gamot ni mama mo. Hatid ko muna kayo. Tayo talaga, ikaw na lang sabi sa akin. Ayan na siya. Diba? Babaliktarin ko siya. Ayan, nabaliktad ko na siya. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng vlogger. Content siya, content ako, sana all. Ayan, luto na. Magkontentan kami. Magkontentan kami tuwing ating gabi. Ligo na na. At kung ako naman mag-aasawa pa, hindi na. Ang pipiliin ko, okay na to ma, oh. Ang hindi pa. Ang pipiliin ko harap ay anak ng pulis. Tutok siya. Tutok ako. Sana all. Tutukan kami. Ano nga mga kaparing Jason? Ano na itsura niya pag naluto na siya. Diba? Crunchy. Diba? Bagay siya sa Mang Tomas. Pwede rin suka, parang ukoy. Ito sinain ko. Matalang gumising. Alright. Ay, may ulam pa pala ditong prito. Saan naman yung prito, ma? Saka yung prito na sweet and sour. Tira namin kagabi. At yun mga kaparing Jason, bali, punta muna ako ng sentro. Hindi ko alam kung mayroon sa Bato o kaya dun sa Nabwa. Kasi bibiling ko tong resita ng asawa ko. Ito siya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155
Bali, isa lang muna kasi yan dalawa. Pang spray yan sa ilong. Itong si Tirisin naman ay 30 pieces. Bali, ilan muna dito ma? Dito lang. 7 lang muna. Kapag Ang sa asawa ko. pag 1 week na hindi naman nagbabahin, pwede itigil. Hindi tigil. Pero milligrams pala na ito kay basa lang. Parang Hindi ko alam eh. Ilan? Ano mo milligrams? Kapangano. Milligram. Hindi ko makikita. Alin ba dito? Pagsan mo sa usapan mo. 1 day. 10 milligram. Huwag mo na yung bilhin. Ano sila pang spray? Sabi mo bilhin. Yung pang spray lang. Ito na lang. Bumili na nito para lahat Parang again sa ako kung sa kapitaka ko eh. 10 milligram garap ko. Yung si Teresin. Teresin na. Ano sila pang spray? Bibili na ako nito 7. Ha? Mura lang naman to. Itong mahal yung pang spray mo. Tulad kaya to siguro nung dati. 900 yun eh. 900 isa. Ayan po. Kukusot siya ng konti. Basta gabi talaga nakakaawa. Dito siya natutulog sa upuan. Kasi pag lumapat yung higa niya, hindi siya makahinga. Dito siya tapos ganyan, ito sinasandalan niya lang para lang siya, nakaupo, natulog, tapos nakanganga. Kawawa nga eh. Kaso hindi ko na matulungan. Kung pwede lang hingiin ko muna yung nararamdaman niya eh. Kaya payat na di makatulog. Kaya bibili na ako. Tapos tinignan ko yung wala pa rin laman, wala pa rin kami sahod. Yan. Kaya bawal siya sa usok. Ako, di talaga ako makaalis-alis. Kailangan pa naman namin ng talaga. Hindi ako makapag-vlog. Kasi ayaw ko siyang mapirsa. Sobrang payat na eh. Taba niya nung nagpamaynila kami. Kaya pala payat kasi kulang yung tulog niya. Kaya nga maaga akong gumigising para mag-ahin ng almusal ng anak ko, pampaligo. Kasi kung aalis pa ako, paano na? Ayan po, punta muna ako sa sentro. At yun nga, may bibili na ako. Ayan, wala dito sa bato yung yung gamot na bibiling ko. Bali papunta ako ng Nabwa. Doon ang maghanap ng gamot ng misis. Ayan po, papunta na ako ng Nabwa. Dito na ako sa highway. Sana makabili tayo ng gamot. Kung wala pa rin sa Nabwa, punta tayo ng area. Maghanap talaga ako ng gamot kasi naawa na ako sa asawa ko. Hindi nakakatulog. Nambali dito na ako sa Nabwa Mercury. Ayan, bali nakabili na ako ng gamot ng asawa ko. Ayan. At bibili pa ako ng puto kay kasinggil. Grabe init. Buti nakabili ko ng gamot. Hirap pala itong hanapin. Ayan, at nakabili na ako ng putong bigas para kay kasinggil. Balik na ako. Mang Inasal Mercury. Ay, bili ko pala ng pasalubong yung asawa ko. Bili ko siya ng shawarma. Yan at pabalik na pa ako. Grabe ngayon yung jacket. Ang simbahan ng Nabwa.
Dito ay LCC. Yan, LCC. Malapit na palang matapos dito. Ngayon lang napunta dito sa Nabuana naman.